Yan, may bago po tayong ay, sorry. Pasensya na po. At pala yun. Yung aking, mayroon nga pala akong ano. Andun, isang papel lang kasi nagawa ko eh. Meron din akong isang phone holder na ginawa. Kaya nilagay ko doon. Ito ay yan, ito ay lagayan nito. Yan. Ito ay good for 1 meter. So ito. Yan, lagay dyan. Yan. So, yan, no? So, and then, ito. Yan. Ikot mo ngayon ito. Ito na. Bago pa kasi. Kagaling lang sa printer eh. Yun. Kinakailangan pala, hindi pala yun. Yan. So, dahan-dahan. Sige, mga dapat eh. Nakalagay ito.